Hey guys! Welcome to my channel! So break muna dun sa mga travel uploads ko, no? Uh, meron tayo unboxing ngayon. New Gun Day, Sunday, August 27, 2023. Okay, so actually na-receive ko to a few days ago. Pero you na know, may time mag-upload. Uh, it came in this box. Sira-sira na nga, eh. I don't know. Anong klase yung delivery nito? no? Oh. Ba. Ba lang ng UPS. UPS. Ano naman Aha. Ba kailan daw Yan, ito na yung pangalan niya. M14Y 22LR Youth Bolt Action. Uh, firearm responsibility din lang. Ano na talagang mga uh, dito sa box na to. Okay. Firearm safety. Ako, wala yan. So, okay. So, malapit sa puso ko ang Rock Island Armory or Arm Score kasi yung connection niya sa Pilipinas, di ba? And, ito yung gun. Without further ado, yan. So, last year or two years ago kung pa nakikita to. And nagsisisi ako at hindi agad ako bumili. Bakit? Kasi, nung tinitingnan ko to, minamonitor ko yung, ano, to, yung price nito, wood stock pa siya. And ngayon, 2023, ano na siya, polymer, uh, hindi polymer, ano no, plastic stock siguro, polymer stock siya, no? Hindi na siya wood stock. Yan, nagsisisi ako, sabi ko, sana bumili na ako dati pa. Kasi dati naman, tinatanong ko sa sarili ko, kailangan ko ba yan? Ang dami ko ng rifle eh. So, pero syempre, kukump kukumpare natin siya sa iba nating rifles. No? Before anything else, lahat ng barrel makita nyo, sinafety check ko na prior to filming para mabilis tayo. So, ito yung M14Y. Yan siya. Sabi ko nga, no? uh, synthetic stock na siya in-improve nila kasi meron na siyang spacer na yung isa, dalawa ibig sabihin, yung length of pull para humaba, yung distance from your trigger up to your shoulder yun yung length of pull pag ma maliit kasi yung shooters like, kasi nga, this is a youth gun dapat mas maikli so, kung, kung bibili kayo nito papagamit nyo sa anak nyo or sa mas maliliit na bata, babawasan nyo na yung spacer para talagang saktong sakto sa kanila. Pag adult naman, just leave the spacer alone. Okay? So, it came with one 10-round magazine. So, kung nanonood si YouTube, nothing is for sale in this video. Parang show and tell lang tayo. Show and tell. Mapaita ko lang. 10-rounder na metal magazine. Anong klaseng metal? I don't know. Stamped. Stamped metal. Okay um, bolt action nagre ako ng mga videos about RIA M14Y no konti lang ang ano ang videos nito and yung kababayan natin na meron nito tuwang siya dito kasi nga affordable tapos accurate daw accurate okay so yun yung assessment na Um, what else? So, bolt action siya. Magazine fed. Isa lang ang kasamang magazine. 10 rounds. Ito ang kakaiba. No? Threaded siya. Threaded barrel. So, palagi ko sinasabi, yung pag-thread ng barrel, kunyari, meron kang barrel, ipapatread mo. Ah, laking gasos niyan. So, dito, around 70 to 100 dollars, depending sa, dapat di ako mag-mention ng ano, no? Ng currency pala. 70 to 100 credits, no? Papa trade mo lang yung barrel mo. Ito traded na. So, maganda yung value. Kasi ang um, bili ko lang dito, I think 115, 115 credits, no? 115 credits lang. Traded barrel na siya, magazine fed, bolt action. Okay? And what else? So, so kung natin siya doon sa iba kong barrel, yung sa cricket, na ko para sa anak ko kay AJ. Kapareha sila ng price nito, magka-price lang sila. Okay? So bolt action din siya. Yan nilagay ko talaga ng scope para hindi siya mahirapan. Sling. Ah, so ito, single shot lang tapos yung yung may cocking lever pa sa likod which is not natural, no? So hindi para sa akin hindi siya magandang trainer kasi pag lumaki ka, pag lumaki siya, wala namang bolt action na may hinihila pa sa likod to cock. Yan. So, ano yun? Ibig sabihin, irarack mo yung ano, no? yung bolt, forward, down, eto, hihilain mo pa to, which is not natural for a bolt action rifle. Yung cricket lang na yan. Uh, para daw safe na safe talaga. Tapos single action lang, single loading. So, parehas yun na ng presyo, pero mas lamang to No? Pareha para sa sila ito magaan din to ang nagpapabigat lang talaga dito yung barrel no ito magazine fed 10 rounds tapos ganoon ang action niya yung normal action ng bolt action Ganoon lang ready to fire na siya safety red is dead white is safe and pag natakpan niya pala yung red safe yan okay okay so dun sa napapanood ko kababayan natin na uh, sasabi na accurate accurate nagulat ako nung first time ko kalabitin yung trigger nito napaka ano napakapangit ng trigger napakapangit ng trigger talaga no kaya nagtataka ako ba't ganda ganda siya siguro pag isa lang yung barrel mo ay, wala kang makukompare okay so mamaya papakita ko sa inyo yung savage acute trigger pero may ginawa naman solusyon noong no, no, una no, nilinis ko to nisprayan ko lang hindi ko na kailangang buksan ang ko lang, lumabas lahat yung mga carbon, basta yung mga itim-itim. Nung luminis na, yan na empty yan ah. Nung luminis, wala, there is no way na ano eh. Nung luminis na siya, kinalabit ko ng kinalabit yung trigger. Kinalabit ko ng kinalabit. Nanood ako Netflix, hindi ko kinakasan, hindi ko nilarock no. Kinakalabit ko lang yung trigger. Okay nakalabit ko lang. Yeah, ganyan, ganyan ko lang. Yeah, ganyan ko lang. Lumambot din yung trigger. Lumambot din kahit pa paano. Compared nung bagong ano ko kuha ko siya. Lumambot din siya. Tapos, pag nung tinatago ko siya, nilalagyan ko ng uh, rubber thing para yung pasak dito. Para yung trigger nakaatras Okay, tapos kinakalabit ko lang yung nakalabit pagka may time ako. Lumambot din. Ang problema kasi sa trigger nito, single stage na pag mo, wall na agad. Wala siyang ano, pre-travel. Ibig wall, boom, yun na agad. Ano okay. So, clear to, di ba? Paano kung napalambot? Yan, ano paano katibayan? Ito na lang gagamitin ko. Puputok yan. Safe direction. Teka, nakasave ako. Sorry. Yan. Uh, pinky lang gagamitin ko. Yan, nakakaano siya. Malambot na. Plus, Masakit sa daliri yung ano, yung grooves nitong trigger. Ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng ano, ng heat shrink. Yung sa mga sa mga wires pag uh, ginamit mo ng blower. Yan, may rubberized na ano kay pa, Kasi masakit yung ano, yung grooves ng trigger, no. So para sa akin ano, uh, malambot na yung trigger niya. Okay na siya ngayon. Um, anong plano ko dito? Hindi ko ito lalagyan ng scope. Although, yung mga nakikita ko, no? Nilalagyan ng scope, pinapaganda. Well, eto, this is a cheap gun. Mura. Yun ang, yun ang advantage niya, eh. Mura siya, plus threaded barrel. Plus, ano siya, detachable magazine. That's it. Well, don't expect na magiging competition gun to, no? Eh, ganun talaga, eh. Hindi, may mga bagay talaga na hindi mo na dapat kailangan na pakialaman. No? So, as it is, for the price, no? Uh, application. Hey, hey! Shh. Application. Ma aso ko. Dumating na yan ako eh. Okay. So, as it is for the price. Shh. Dagdag -dag lang sa collection. Rocky! Rocky! Dagdag -dag sa collection ko. And, pwede itong ano, um, pwede itong bug out rifle, proper rifle, pwede itong e-stash. Pwede mo ito ilagay somewhere na o eh, pag kailangan mo, ma-access ma mo as long as hindi ka kalawangin. Mga ang, ano ko dito, ang plano ko dito. No? Hey! mo siya na. So hindi siya yung ano, hindi siya yung don't expect na maging competition rifle siya. Okay? So, kumpara ko lang, no? sabi ko, ito yung ano Savage FBSR. Hindi ko pa tinatanggal yung, yung, ano, yung, yung, yung sticker, AccuTrigger. Kita nyo, ng bolt, oversized bolt. Kaya sabi ko, don't expect na tatalunin niya yung ganito. Doble ang presyo niya compared dito. Meron siyang ano, pre-travel, tapos adjustable yung trigger, tapos fluted yung barrel, and eh, so and so forth. Kaya doble ang presyo. Kaya nga. And ano naman, meron pa pala akong ipapakita sa inyo, no? Hindi ah, di ko pa ito nagagawa ng video kasi may problema ako dito eh. And ito po ay Squires Bingham. Squires Bingham Model 20. 22LR semi-auto. na naka-plastic pa, may tag pa. Binili ko to sa pawn shop 2 years ago siguro. Binili ko to 70 credits lang. Nah, hindi ako pwede mag magbanggit ng currency eh. Bakit 70 lang? Kasi sira hindi ko marak yung ano yung bolt no sira siya. so binuksan ko na to nilinis and tinignan ko na yung parts dami ko natutunan yung design niya is uh, uh mga sinaunang design no okay? ang hirap eh mga ganun napaka complicated uh, na ano eh na kalikutin okay so kinaligot ko pa rin pero hindi ko talaga mapagana eh no so kung meron sa inyong gun owner na meron nito Squires Bingham Model 20 uh, let me know, papatulong lang ako kasi hindi ko talaga mag-gets paano yung setup ng trigger tsaka yung bolt no? problema ako okay. kaya ako to na mention kasi yung magazine nun tsaka magazine nito parehas At kaya sabi nila, oh yung Squires Bingham ang hirap hanapan ng parts niyan kasi 1960s and 1970s pa daw to eh Squires Bingham, tingnan yung likod nito 1960s, 1970s Squires Bingham. Inacquire siya ng Armscor uh, Arms Corps Rock Island Armory. So, sa Pilipinas, si, si Katang Squires Bingham. Mapa uh, air guns, may mga Squires Bingham dati, no? And, totoong rifles, no? Kasi binili nga sila ng, ano, ng Arms Corps or Rock Island Armory So, sabi ko nga, kaya ako naman bilhin ito sa 70 credits, sira. Kasi project. Sabi ko, project gun. Tingnan ko, ayusin ko. Plus, it came with 3 magazines. Isang 10, 15 yata to. Tsaka may isa yata, 20. Ano no. Nahanapin ko pa isa. Basta 3 magazine And yung magazine nito, ang hirap hanapin. Tsaka mahal. Kaya sabi ko, okay, dun sa tatlong magazines pa lang, sulit na yung bili ko dito. Kaya okay lang, kahit sira. If first comes to worst, at hindi ko talaga to maayos. Eh, i-dispatch -di -di ako na lang. Pero, hopefully, maayos ko. Kasi kompleto siya ng parts. No, kompleto siya ng parts. And, uh, what else? Yung nga, may tatlong magazine sa kasama. Plus, interchangeable sila nitong ano eh. M14Y. Kaya binili ko na rin tong M14Y. Sabi ko, okay. Kita nyo, magagamit. Magagamit kayo yung magazines dito lalo na to, mas ano mas mataas ang capacity. ba? Diba? Ito yung mga 10 rounders eh. Kasi sa magazines pa lang, mahal ang magazines ito eh. Hindi dahil maganda siya, it's because rare, bihira. No? So, ayan. Rock Island Armory um, M14Y. uh, yung front sight pa niya, ano no, protected. Uh, and then ramp yung rear side. So pang-survival pwede itago ko to somewhere, lagyan ko ng oxygen absorber, lagyan ko ng balutin ko ng oil, balutin ko ng plastic, i-seal ko. Tatagal to. And then when the time comes, no, pwedeng mong hukayin. Yun yung ano na mga prepper prepare rifle. Okay? So, um uh, Philippine setting, magtatanong kung saan makakabili, no? Sabi ko nga, show and tell lang to. Kung magkakarap kayo ng barel, pumunta kayo sa gun show. Okay? Or magtanong kay sa, sa, sa gun store. Gun store, para mas, mas, ano, mas updated yung information. Huwag kayo mag-comment na sa nakakabili how much. Kasi, pagdating nyo sa gun store, mamaya iba yung presyo. Oh, di ba? Mga ganun, Mas maganda the best Instagrams Pero sabihin ko sa inyo, available to sa Pilipinas. Bakit? Kasi yung, yung wooden stock na M14Y available dyan eh. So malamang, pinace out na nila yun eh. Ito na yung pinalit nila ngayon eh. So available to sa Pilipinas. Arm score, M14Y Okay? Abi, hindi dapat din na dry fire ang 22LR. Pero para sa inyo, sabi, papakita ko kung gaano ka light na yung trigger na ito. Ha! Ganun lang ginawa ko. So, ano? Uh, I think that's it. No? For new gun owners, hindi mo kailangan ng mamahaling barel. No? Hindi mo kailangan ito. Mag-start ka dito, pwede na. Kasi, tanong nyo sa rin ano ba yung purpose? Ba't ka bibili ng ganyan? Di ba? Diba? Kung mga simple plinking lang. Sa Pilipinas, bawal ang hunting, ha? Sabi ko na, simple plinking, anong plinking o target shooting, eh, pwede na to, di ba? ay nasa iyo kung bibihisan mo to. Pwede naman talaga lagyan to ng red dot kasi technically, pagka bolt action, mas accurate siya sa mga semi-auto. Uh, what else? Do I, like, do I like the stock? Uh, yes, nung una ayoko ng stock niya. Gusto ko sana yung wooden stock. Pero, okay na rin. No? Hindi gano'n na-scratch. Tapos, siguradong tatagal, huwag lang mainitan. So that's it guys, hopefully nag-enjoy kayo sa show and tell natin. YouTube ha? Ah? Ha? Huh? <laughs> show and tell na to. Nothing is for sale in this post. Salamat sa, sa mga uh, nagsusuporta sa akin and nanonood ng mga videos ko. And see you next time. Bye! Round.